Hi guys, it's me again, your friend Bricks, at welcome back na naman dito sa ating channel. So guys, probably this is my first video in 2021. And before natin to simulan guys is gusto ko lang magpasalamat sa inyo guys dahil na-reach na natin ang 5,000 subscribers lately. And hindi to magiging posible guys kung hindi dahil sa inyo. Kaya maraming salamat sa mga nag-subscribe at patuloy na sumusuporta dito sa ating channel. At sa lahat ng naging part ng aking 2020 journey, maraming salamat sa inyong lahat guys. Especially to my new family, Zanorte Vloggers. Daghang salamat ninyong tanan. Kaya nahimo kong part sa Zanorte Vloggers. So guys, anyways, in today's video is magkakaroon na naman tayo ng bagong review ng isa na namang product from Realme, which is itong Realme C15. So guys, nung nakaraang video is gumawa tayo ng unboxing and full honest review ng Realme C11. So ngayon naman guys is ito namang Realme C15 ang gagawa natin ng review. I-re-review natin later guys yung kanyang performance, yung kanyang camera, yung kanyang battery, at iba pa. And hindi ko na siya i-unbox guys kasi nagamit ko na siya. So ngayon guys, bago natin to simulan is make sure na na-like mo na itong video, click the subscribe button and ring the notification bell para lagi kang updated sa mga new uploads natin. So guys, ito na nga yung phone, no? The Realme C15. So dito sa right side of the phone guys is dito natin makikita yung kanyang power button at saka yung kanyang volume rocker. On the left side naman is yung kanyang dual nano SIM card tray at memory card slot. On the upper portion is yung kanyang speaker, and in the lower portion is yung kanyang 3.5mm headphone jack, microphone, micro USB port, and speaker. Sa likod naman is yung kanyang quad camera, LED flash, and fingerprint scanner. This phone guys runs in Android 10 na may Realme UI 1.0 and powered by Qualcomm Snapdragon 4.60 octa-core. So may dalawang variant siya guys. Yung isa is 3GB RAM na may 64GB internal storage, and the other one is yung 4GB RAM na may 64GB internal storage din, which is itong meron tayo ngayon na nabili natin sa halagang 6,990 pesos. So sa colors guys, meron siyang dalawang kulay. Yung isa is marine blue at itong meron tayo ngayon is the seagull silver. Which is finally, nagkaroon na rin tayo ng silver na phone. Gustong-gusto ko talagang magkaroon ng phone na color silver. Kasi nung nabili ko yung Realme C11, isinanap ko rin sa kanila yung kanilang paper gray. Pero wala nang available na ganung kulay. Buti na lang dito sa Realme C15 is nagkaroon tayo ng ganitong kulay. So sa design of the phone guys, is para lang din siya nung Realme C11. Pero unlike Realme C11 guys is quad camera na siya. May fingerprint scanner na rin siya. And iba rin yung kanyang sign guys dahil sa Realme C11 is meron ditong malaking line na nakasulat yung Realme. Pero dito guys is wala na yung line. Iba na rin yung kanyang style guys dahil meron siyang line din dito na parang pa letter V. Ayan, at saka dito. So napakaganda rin talaga ng design guys, napakalinis at napaka-modern din tulad ng Realme C11 at Realme C12. And then guys, medyo may kabigatan yung phone dahil may 209 grams siya. Sa display naman niya guys is meron siyang 6.5 mini drop full screen display na may resolution of 1600x720 pixel. Malaki yung screen ng phone guys, which is may enjoy mo talaga sa social media, playing videos, and playing games. Sa battery naman niya guys, meron siyang 6,000 mAh massive battery capacity. Dito talaga ako namangha guys dahil grabe, napakatagal malobat ng phone guys. Yung tipong magsasawa ka na lang kagagamit ng phone dahil napakatagal niya talagang maglobat guys. Kahit whole day ka pang mag-browse sa social media, mag-play ng video sa YouTube, kayang-kaya niya ang isang araw at aabot pa hanggang bukas, hindi pa nalolobat yung phone. Ito yung kinaganda ng phone na to guys dahil napakatagal niyang malobat. Meron siyang malaking battery, so pwedeng-pwede talaga sa mga gamers tong phone na to. So swak na swak talaga to sa mga gamers dyan. And fast charging din siya guys, napakabilis lang din niyang i-charge. And then sa speaker naman niya guys, okay yung tunog, malakas yung sound na kanyang napoproduce. Ayun naman guys, sa performance ng phone, napaka-smooth ng phone guys kapag nagbo-browse tayo sa social media. Wala tayong lags na na-experience. Napaka-smooth lang niya, napakabilis. Ito yung ikinaganda talaga guys kapag Qualcomm Snapdragon yung processor ng phone natin. At na-compare ko lang siya guys sa Realme 6i ko na kadalasan is nakaka-experience talaga ako ng lags. Satisfied talaga ako sa kanyang performance. So ngayon naman guys, sa camera is meron siyang 13 megapixel primary camera, 8 megapixel ultra wide angle lens, 2 megapixel T&W lens and 2MP retro lens na may LED flash, HDR, panorama and support 1080p at 30fps sa kanyang video. Sa front camera naman niya guys is meron siyang 8 megapixel selfie camera na may HDR and panorama and support 1080p at 30fps sa kanyang video. So ngayon guys is maglalagay ako ng mga sample shots. So ngayon naman guys is itatry naman natin yung kanyang camera kung pwede ba nating magamit to for vlogging. So guys, ito na yung video sample ng front camera nitong Realme C15. So ayos guys, pwede talaga ito for vlogging dahil maganda yung kanyang video quality guys. And malinaw siya guys. So ngayon naman is itry naman natin yung kanyang rear camera sa video. So ito na yung video quality ng rear camera ng Realme C15 guys. So I think okay naman siya guys. Pwede naman to gamitin for vlogging. So ayun guys no. And lastly sa gaming. Again, hindi ko pa rin siya matry sa gaming. I'm not into gaming. Sinabi ko na rin ito guys sa mga na-unbox at na-review kong phone like Realme 6i and yung bago is Realme C11. Dahil hindi talaga ako marunong maglaro guys. Wala talaga akong alam sa mga games or sa mga online games na pwedeng laruin dito sa cellphone. And no worries guys dahil I think pag sinabing Realme, nakadesign na talaga itong phone na to for gaming. And pwede kayong manood guys ng mga review regarding sa gaming performance ng mga Realme phones, especially nitong Realme C15. And I think guys, that's all lang for this video. And bago natin tapusin tong video na to guys, is naalang ko i-shoutout kay gusto ko na siya magpa-shoutout, si Lin Ai. Akong classmate sa unang sexy, blooming, lamion, o guwapa. So i-add niyo na siya sa Facebook guys, Lin Ai. Murag pa na siya uyab. O shoutout pod kay Adrian Tilding Tagagalas. So hello bro. So that's all lang for this video guys. And if you like this video, give this video a thumbs up. And don't forget to share, comment, and subscribe. At i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga new uploads natin. So guys, see you in my next video and thank you for watching. Bye!